What's up sa inyo mga kalikot? JP Tech PH here. At ito na ang ating main event, ang Sakura AV-730 Toroidal Transformer Installation. So, shoutout nga po pala sa RVL AUDIOWORKS or ang tao sa likod ng RVL ay si DJ Maps Vlog sa kanyang successful na paggawa nitong Toroidal. Napakaganda ng kanyang gawa ng Toroidal. So, hindi ko napapatagalin pa para hindi kayo mainip sa video na to. Let's get started! So, kinuha ko na to nung Friday sa Caloocan. Medyo malayo kasi sila sa bandang Deparo pa yata sila. Ito yung nakalagay sa spec sheet niya. Ang kanyang primary ay 230 volts. Ang secondary niya ay 45 volts, which is slightly lang naman bawas, pero same naman sila, 45 volts. Acceptable naman din. Yung isa, 014 volts para dun sa pre-amplifier. At itong 09 volts para sa kanyang fan. Okay, install natin ngayon para masubukan na natin.
15 minutes later. Okay, tapos na natin siya install off camera. Lahat ng mga connections and wirings. So, subukan na natin siya ngayon. Ang tanong, mag-uusok kaya? Let's find out in a bit. Okay. 1, 2, 3. Yon! Successful! Narinig niyo naman yung relay click. So, kailangan lang natin ng speaker saglit para masubukan natin. So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Okay, nakakonect na lahat ng speakers, pati yung ating RCA jack. Magte-testing lang tayo ng music saglit para malaman natin yung sound quality nito. Okay, so may medyo tayo, meron tayong slight problem. Ayan, kung naririnig nyo, may problem pa yung potentiometer niya. Kasi, mayroon makakuha nito. Ito ay isang D-shape type na, na potentiometer. Na designed for this amplifier. Kaya ang gagawin ko nito, lubricant na lang siguro. Ayan, malinis na siya. Tsaka nalinis ko na rin ang kanyang brushless pan. Okay, success ang ating installation ng Sakura AV-730 Toroidal transformer. Talagang malupit talaga ang gawa ng RVL AUDIOWORKS. Ayos.